Hello everyone! For today's video guys, samahan nyo ko gawa tayo ng pangmeryenda na banana turon at kamote turon. So ito yung kamote guys na balatan ko na hihiwain ko siya ng maninipis. Para madali lang siyang iluto mamaya kapag brinito na yung turon. Ayan, tapos ko nang hiwain yung kamote ng maninipis. Ngayon naman, bubuksan ko itong langka. Dahil lahat tayong gagamitin ko guys na langka na ihahalo ko rin sa gagawin kong turon. So ayan, binuksan ko na guys. Tatanggalin ko lang yung syrup niya dito sa my sink. Ayan. Hindi ko siya uhugasan guys. Tatanggalin ko lang yung tubig. Ayan, ganyan. At ito na yung langka. Ganyan siya kalalaki. Para rin siya yung, yung talagang langka guys. Na paglininisan na pwede nang kainin. Ganyan din. Kaya lang ito yung delata. At dito guys, si himay himayin ko lang siya para magkasya siya doon sa 20 pieces na gagawin kong turon kaya hahati-hatiin ko siya ng maliliit. At tinikman ko rin guys kung masarap ba itong nakalata na lang ka. Oo masarap naman siya guys. Ayan at ito na guys. Tapos na rin siyang makat ng maliliit. Ito naman yung gagamitin ko na pagbabalot sa turon na gagamitin ko guys. Ito yung favorite ko na binibili. At siyempre, gagamit din ako ng brown sugar. Yun ito yung asukal na ilalagay ko sa loob sa pagbabalot ko ng turon. Ayan. Ngayon guys, mag-uumpisa na akong magbalot ng turon. Napakadali lang gawin itong merienda na ito guys. I'm sure naman na lahat tayo nakaranas na na ng turon. Pero syempre, papakita ko rin sa inyo guys kung paano ko gawin itong kamote turon. So, ganito lang guys. Lalagyan ko siya ng kamote, langka at asukal. Ganun lang, tsaka ko na babalutin at tubig yung pandikit na gagamitin ko dito guys dahil simpleng turon lang naman ito hindi naman siya yung lumpiang gulay na kailangan ko siyang talagang i-lock doon sa wrapper dahil bubuka dahil sa mga gulay ito ay simpleng turon lang naman kaya tubig na yung ginamit ko at yan guys pinapainit ko na itong kawali na may mantika hindi pa masyadong mainit guys, i-start ko ng ilagay para hindi masunog yung turon kapag sobrang init tsaka ko ilalagay. Ganyan lang guys, kasimple. At sa pagluto nito guys, mahina lang ang apoy para hindi siya masunog. At mabilis lang din itong iluto guys kapag nag brown brown na balibalikta rin para magpantay-pantay yung pagkakaluto ng kamote sa loob. At ayan, malapit na itong maluto guys. At ayan, luto na guys. Pwede na siyang hanguin. Kanyan lang guys, kabilis si luto itong pritong turon. The same process hanggang sa maluto lahat. At ayan guys, luto na ang ating merienda. Ito yung kamote na turon at yung sobra na wrapper ay nag -wrap din ako ng banana turon. Ayan guys, kain po tayo. Thank you so much for watching. See you on my next one. Thank you. Bye!